Unit natin ngayon ay isang Ford Escape na tinuwing pagaling Palo, Leyte. Ang reklamo ng may-ari, no crank, no start. Ibig sabihin, walang redondo at ayaw talagang umandar ang makina. May mga nauna nang nagkalkal dito sa sakyan na ito mga bay. Ang sabi ng may-ari ay 2018 pa itong huling umandar. Ang concern ng unit na ito noon ay dinala niya sa isang dealer dahil may problema yung kanyang shifting pattern. Imbis na maging maayos yung kanyang sasakyan ay mas lalo pang nadagdagan ng problema hanggang sa tuluyan na itong hindi umandar. Kaya napagdesisyonan ng may-ari na i-pull out na lang yung kanyang unit doon at doon nasa kanilang bahay nakatambay. Yun, unang ginawa natin dito ay in-scan muna natin. Pero ayaw mag-communicate yung ating scanner doon sa kanyang computer box. So, isa sa mga nakita natin dito mga bay na problema, no? So yung kanyang power supply at ground papunta doon sa ECU natin mga bay, no? So kaya ang ginawa na muna namin dito ay inayos muna namin yung kanyang wiring dahil mayroong mga wire na balibaliktad at possible na naging cause ng ayaw na pag-andar, no? Forward tayo mga bay. So after natin maayos yung wiring at yung fuses ay in-scan ulit natin pero ganun pa rin, no? Ayaw mag-communicate yung scanner natin kaya nagpasya na tayo na buksan yung kanyang ECU. At ito yung bumungad sa atin, puro corrosion na yung kanyang computer box mga bay, no? At may nakita rin tayo na may mga sunog na. So kailangan na itong palitan mga bay. So, bago yung ECU natin, ayan, bago natin mapandar to, kailangan natin i-program yung kanyang susi. So punta tayo sa loob. Passive anti-theft system. Keyos was not programmed. Then operation successful. It's the moment of truth. Kung mabubuhay ba? Start. Oy! Todas! Anderman!